Magandang araw po muli, si Elmer Ronquillo. Ako sa Sydney. Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Sa araw na ito, long weekend, Happy Easter po sa inyong lahat. Nag-iisip na naman tayo kung anong gagawin sa bahay. Medyo marami tayong free time ngayon. So nakaisip ako ng unang gagawin. Una, magpapalit tayo ng langis o change oil nung car nung anak ko, yung Honda Jazz. And then, magpapalit din tayo ng water filter sa kusina. Samahan ninyo ako at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Nagpapasalamat nga pala ako sa aking insan na nandun sa London, si Francis at ang kanyang kapatid na si Neri. Maraming salamat sa pag-share. At yung mga hindi pa po nagsasubscribe, mag-subscribe na po kayo at marami pa po tayong i-release na video. Maraming salamat at keep on watching. So kailangan ilabas muna natin tong isang car na Gabriel. So, pag-swapin natin, tapos ipapasok natin yung car ni Bea, yung kanyang Jazz. Tapos mag-change oil tayo ngayon. So, magsisimula na tayo ng change oil. Literally change oil. Bumibili na tayo ng mga oil kapag naka-sale ito sa Auto Cheap o sa Repco, half a price. That's the time I buy my oil. And then, ina-ice ko na yung filter, yung mga iba pang mga gamit. Supposedly, ito, nagawa ko na 2 or 3 weeks ago. Kaya lang, yung anak ko si Bea, school teacher. Kaya, Monday to Friday, ginagamit niya. At Saturday, Sunday, busy rin siya. Ako rin naman busy. Hindi ko magawa. Simulan na natin. So, kinakailangan itaas natin yung car para ma-reach natin yung oil filter at maipasok natin yung pan. Kailangan talaga meron kang jack. So, pag naitaas na natin siya ng konti, naaabot na natin yung ilalim, na pwede na tayong pumasok sa ilalim. So, okay na itong distansya na ito. Yan. Natin yung filter na yan, yung oil filter. So mukhang bago pa to, minsan nire-reuse ko yung oil filter. Hindi kada change oil palit ng oil filter. I don't do that since na I know the car na may maintain ko siya properly. So I change filter only every second oil replacement. Normally yung filter hand tight lang yan. So see, tatanggal agad siya, no? So hand tight lang yan, hindi siya kinakailangan mahigpit pag papalit ng filter. So using your hands, you can remove it immediately. So I did not use any tool. I just used my hands, have a good grip, and then turn it counterclockwise. There you are.
dipstick mo, kung you have the correct amount of oil inside the engine. So, ito yung dipstick na to. Hindi mo pwedeng punuin yung engine ng oil. Dahilan sa the engine will explode its oil kapag sobra siya sa oil. So, ito around 3/4 na siya. So, pwede ko pa siyang lagyan ng oil. Okay, the most important na ginagawa ko para hindi na ako nagsusulat, meron ako dito tinatawag na maintenance tab. So, nilalagyan ko na lang siya ng date. Halimbawa, 2021, March, or April pa lang ngayon. Yan. So, nilalagyan ko siya ng date. So, definitely, sabi ko, this is my marking. So, ang last, according to here, ang last ng service ko is December 2020. Ngayon naman is April 2021. So, natapos na natin yung change oil. Yung tunay na change oil. Yung replacement ng water filter, we do it on another video kasi hahaba lang yung video natin. Maraming salamat muli sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share. I'll see you in my next video. Thank you.